Hello everyone! Magandang hapon po. Ito po ang ating sewing machine po. No? Napakaganda po ito mga madam. So ang kanyang model, Janome po, Compat Gym N105 model po yan mga ka-sewing machine. No? So ang i-demo lang po namin dito kung paano po kayo mag-rewind ng sinulit at magkabit po ng ating thread. No? So actually po mga madam, ito yung pinakamaganda sa ating sewing machine. Meron po iba't ibang stitches. Meron po tayo tinatawag ng straight, button hole, zigzagger, hemming po. Ito yung kanyang selector. Ayan. Ito yung po kanyang pag-rewind. Ayan po. So ang gawin nyo lang po, gagandaan sa ating machine, tanggalin nyo po yung station. And ito yung pinaka-bobbin case po natin. So kung nakita nyo po pinaka-bobbin case po natin mga madam, nandito po ay metal lamang po siya. Ibig sabihin yung part singer po yan, no? Ayan, ilagay nyo po siya dito. And pagtapos yung po mag-rewind mga madam, paglagay ng sinulid, ayan, dito po. Tapos sabit mo lang siya dito, paikot. Tapos po, tapakan nyo yung kanyang foot pedal. Ayan, no? Kung nakita nyo po siya nag-rewind, ayan, umiikot po. So, napaganda po ang ating machine. So, pag marami na siyang laman po, stop nyo lang po yung paghapak and tulak nyo po sa kaliwa. Ayan. So, paglagay po ng ating rewinder po mga madam, ayan po, sabit nyo lang po siya dito. Ayan, may ano po yan, tapyas, sabit nyo lang dyan, tapos ikot yan. Tapos, lagay nyo po siya dito. Tash mo na yung karayom bago kayo maglagay ng bobbin case. Ayan po, long press. Ayan, pag nag-click, nakalock po yun. Tapos, ang pagkabit ng sinulid, number 1, nandito po. Ayan, sabit mo lang siya dito. And after, no, number 2, backyard. Ayan po yung pinaka-hit. Yung pick-up po, no, ayan po, ilabas lang po yan. Tapos, dito po kayo maglagay ng sinulid. Ayan, sabit mo lang po siya dito, mga madam. Ayan. Pagsuot ng ating sinulid sa karayom, nasa harap yung butas po yan. Ayan po. Tapos po mga madam, pick-upin nyo itong sinulid sa ilalim. Yung kaliwa, nakahawak dito po sa ating sinulid po, no? Tapos yung kanan, ito yung ikotin po natin. Ayan. So makita nyo po siya, pinick-up na po yung ating sinulid sa ilalim. So nasa ibabaw na po siya, tsaka nyo ilalim. Ayan. So ganun lang po. Ayan po mga madam, ilagay nyo po yung extension. Tapos ang gawin nyo po dito, ito yung tila natin. Pag straight po, ito nyo po makita yung kung ano yung distance na gusto nyo yung laki, yung agwat ng tahi. 1, 2, 3, ayan po, masinsin. Yung pagitan ng tahi po ito, no, yung gitna ay normal. Ayan po. Tapos yung back po nya, yung reverse, ito long press para atras po yan. Pwede pang sulsi gamitin po yan, no? Gamitin nyo pang sulsi po yan, mga madam. Ayan. Napaka-basic lamang po siya gamitin, no? Ayan po, napaganda yung tahi po niya lahat sa likod at sa harap. So, napaganda po niyan. Tension na tension. Ibig sabihin yung tension lang po niya ay number 4, normal. At saka gusto nyo zigzag, ito po ikotin nyo lang po yung selector. Ayan po, no? Zigzag na po yan mga madam, depende po sa paghapak nyo. Kung ay diinin nyo po hapak sa ating foot pedal ay mabilis na po siya. Kung gusto nyo bagalan po ay yung speed niya low po yan, no? Mabagalan po yung speed. Ayan po mga madam, napakaganda po yan, napakabilis. So, smooth na smooth ng ating machine. Ayan po yung zigzag. Ayan, kung nakita nyo po yung zigzag, napaganda mag-zigzag po yan. Kahit makapal po yan, may cut po yan sa likod. Ayan, sabit mo lang po siya, pwede na siya mag-cut ng sinulid. After nun, kahit dublihin nyo po ito, ayan po, apat na tope, pwedeng-pwede po yan mga madam, no? Ayan, sa mahilig po kayong mga hemming. Ayan, kung nag-hemming po kayo pang design ng mga cortina, ayan po, itapat nyo lang po dyan sa pinaka araw po nyan. Ayan po. Panghiming po yan. Design ng cortina po yan mga madam. Napakagandang machine natin. Gym po yan ang model, no? Gym, Compat. Ang model niya ay N105. Ayan po.
So nakita nyo po siya, napaka basic yung design, napaganda po ito lalo sa mga makapal, yung mga spandex, leather set cover po, no? Mga sofa nyo po ay pwede nyo itahi dito. By size ni Rel po tayo ay pag makapal ay size 16 lamang po, ay pag 14 ay pang t-shirt lamang po yan. Ayan po, no? Ayan po mga madam, napagandang design po ang ating machine na gagawa po sa aking tela. So next stitches po natin ay hemming din po yan. So pang design din po siya kahit saan nyo gamitin. Napaka simple, napaka basic po siya, no? Ayan, sa mga baguhan po, no? Ito po ang napaganda sa inyo po mga madam, lalo sa mga first timer. Ayan, pag button hole po, ayan po, ilipat nyo lang po dito. Balik lang po kayo sa 1. Ayan, 1. Stansya nyo ng haba yung pagbo-button hole. Ayan, sa mga uniform, no? Ayan, number 2, konting zigzag. Ayan, huwag nyo masyadong pakapalin yung zigzag. Tapos, hangat nyo yung kanyang needle bago kayo mag-select ng kanyang button hole and guard. Ayan po, no? Number 3. Ayan, kung saan po kayo magsimula, doon nyo po ihinto yan. Para makabuo po kayo ng button all. Ayan, number 4, konting zigzag po yung lock. So after nun, makagawa po kayo ng pang botonis. Ayan, sa mga uniform, kung nakita nyo po yan, tastasan nyo lamang po yung gitna ng matalas na bagay para mabutas. So yun po ang button all. Sa mga madam, pag straight naman po, ay babalik po kayo dyan sa gitna. Kung gusto nyo palakihin yung pagitan ng ating distance, yung agwat, ayan po. Pang ano po yan, no? Pang maong, ayan po yung back, yung pang sulsi po yan, pwede kayo magsulsi sa mga butas ng mga maong, short, kung alin po gusto nyo sulsiin sa inyong mga tabihin, mga madam, magagawa nyo po sa ating machine. So ito po ang ating makina, napaganda, i-beauty na po yan. So ayan po ang ating machine po, napaganda po yun mga madam, no? Metal pa po at saka gandaan po, marami na siya mga takhi, mga iba't ibang stitches. So yan lamang po, and maraming salamat po.